Magandang umaga sa inyong lahat mga kapadyak. Ito na naman ang bagong loto ng Kuya Tolis nyo. At nag-buy check tayo dito sa BGC. Ispotted natin si Angel. Ayan po, napakagandang siklista. 19 years old pero mukha lang 13. What's up guys? Magandang hapon. Nandito po ulit tayo ngayon sa BGC. At ito ang behavior natin, si Angel, Pixie Girl from Taguig. Napalaran tayo guys sa C5 at nag-running pa tayo papunta rito. At ayun po, sakto kumakain sa Luzon. At nangiram tayo ng patch kit. Buti na lang meron siya, tayo wala eh. At ayan, magbabadject tayo. Napakaganda po ng kanyang bike ha. Bagong build lang po yan. In-upgrade niya from BP frame. Naka-tsunami na po siya na size 50. Yan, tama po, size 50 po yan. At ang height ni Angel ay 5 flat po siya guys. Pero yung frame niya size 50. At may seat post. Pambihira, di ba? Kaya ang rotate natin, nahirapan ako. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. Ayan po ang bike ni Angel guys, oh. Latest model po yan ng Tsunami SM100. Matte black po, size 50. Pati po ang fork, matte color. Yan. Tapos yung steerer niya parang uncut ata, no? Wala pang putol yan. Ang daming spacer, no? Wala kang balak. Saka na. Gusto mo relax lang, no? Mataas yung space. At nagbabike si Angel, dito lang po siya sa BGC. Hindi pa nakakalayo sapagkat wala pa siya masyadong friends, no? Kaya dito lang siya paghapon sa ano iniikutan mo? Toyota. So, pag nakita nyo yung naka-helmet na anong helmet ba yan? Giro, no? Tapos naka RC1, mag-whoop kayo sa kanya. Sabayan nyo, matulin mag-ensayan. Kinargahan nga pala natin ang kanyang gulong sapagkat kanina sinalat ko 40 PSI, napakalambot. Grabe. Since 2020, no? 2 years guys, 40 PSI lang siya naghahangin. At nung kinargahan ko ng 85, tinesting niya, anong masasabi mo? Maganda ba? Okay ba sipa? Okay. Mas masarap sipaan, ano? Yan. So, ayun guys, pag naka-pixie kayo, wag nyo lambutan. Sundin nyo yung, may indicator yan eh. Kagaya ng sa, ito nasa harap, 85 to 120, 110, no? Pero ni-90 namin. Itong tick stick, matigas din yan. Alam ko, 90 to 110 din yan. Pero kinargahan ko lang ng 80 sapagkat di ko na kaya. Matigas. Ayan. So, sa mga balak mag-pixie dyan, kung ang height nyo kagaya kay Angel na 5 flat, walang size, size 49 pala to, hindi pala to size 50. Kaya medyo maliit. Size 49 pala to guys. Ang bali mga sizing ng Tsunami na latest, 49, 52, 55, tama ba? 57. Extra large. At ito po yung size nyo. Small, kaso wala nakalagay na 49, no? Pero 49 to guys, oh. Oh, hindi na maunat. 49. Kaya pala may nakalitaw na seat post. Yan. At nagkwentuhan kami kanina habang nagkapats ako. Maraming salamat nga pala kay Angel. Yan, may party. Dami namin napakwentuhan. Nalaman ko na yung buhay-buhay niya. Saka kung bakit siya nag-pixie. Yan, from MTV ba? Yan. Bakit ka nga nag-pixie siya natin? Mas masaya at challenge. Ano ka na-inspire? Bakit ka nag-pixie? Sino yung mga napanood mo? Oh, may mga tropa ka, classmate, schoolmate? Paano mo nalaman na mayroong ganyang klaseng bike? Sa YouTube lang. Sino yung mga napapanood mo? Ay, ako ba? Nakakatuwa namang marinig na dahil sa aking mga upload, na curious si kapatid na Angel at ayun, nag-pixie rin. At yan mo, ang ganda po ng kanyang bike. At ang rims niya guys, ano po yan? Ito po yung budget meal na rims, no? Mabibili nyo sa Self Cycle Re. Arrow B2 ba sa'yo? Yan, 2 years na rin. Yan. Bali, ang pinaka-latest na in-upgrade niya yung Tsunami frame set na binili niya sa bike shop na hindi niya alam yung pangalan. Basta bike shop. Yan. Sa Taguig mo rin pabili, sa Taguig. Sa Taguig mo binili yung frame set? Malayo. Malayo. Kasama mo si mother, si father? Pinalala mo na lang. Ang gamit niya, previous bike niya guys, ay nabili sa JR Speed, no? Na BP. Yan, BP. Nagsawa o... Bakal mo. Mabigay. Bakal yun. Okay. Tapos, ang malupit dito sa bike niya guys, nag-upgrade yan after ng, ano ba nauna? Pedal o frame set? Frame set. After guys, ang frame set, nag-upgrade yan, sagad. Pakita lang natin, flex lang natin guys. Nasa na yung camera? Lente. Focus. Uy, focus ka. Ayan o. Ultegra guys. Ultegra. Magkano mo na-score ang Ultegra? Pedal? 4,000. Diba? Astig tong si Angel. Iniwan niya
hindi niya muna in-upgrade yung, imbis na crankset muna in-upgrade niya. Yung 4,000 guys, pwede ka na mag-outboard. Yung Intro 7, 3,000 something lang yun. Bakit inuna mo ang pedal? Hindi yung crank. Wala lang, naisipan mo lang. Saan mo nabili yan? Sa marketplace? Sa groups? Marketplace. Nakita mo lang. Magkano ba brand yun ng Integra? 7K yata. So kaya kinuha mo na. Sayang no, laki ng op. Kaya lamang pala. At maganda rin naman pala ang kanya sapatos. Oh. Dito muna tayo sa gears. Legit ba na Giro yan? Giro Shopee? May sizes yan? O medium? Pasok sa'yo. Okay, bagay na bagay naman. Oh. Parang ano to ha? Ano ng saging. Oh. Diba? Tapos ang shoes niya ay RC1. Press na press pa guys. Pati yung balo. Wala pang bawas. Rapa yan guys. Oh. Nabili siya la Shopee. Okay, no? Sa mga nagde-lap season sa Toyota, pag nakita nyo si Angel, sabayan nyo to, matulid to. At may, sasamahan pala na dito sa set pag bisita natin dito sapagkat nakwento niya kanina. Ginamita lang, dipakpok lang yung kag. Delikado yan. So dapat doon talaga sa fixed gear store nyo, pinapasigipan yung kag sa kalakring. Dahil pag sa biyahe, maaaring lumuwag yan. Na pag nakasiraan yan, maaaring ma-lost thread, no? Kaya dapat natin yan. Set natin schedule, punta tayo sa sale. Pagawa natin kay Toto, kay Andrew. Yan. At bago natin makalimutan, ang ganda po ng kanyang belt. Di pala, handle, ano ba tawag dito? Handlebar bag, no? Local brand? Unbranded. Sa Shopee rin ba yan? Sa tao lang. Sa tao lang. Magkano yung ganyan? 500? 300 lang. Ang mura guys, ha? At ang bigat ng bike niya dahil dito po lahat eh. Patch kit, cellphone, alcohol, banana, ano pa. Basta yan natin, no? Pinagkasya. Tapos naka-sauce din siya guys na speedometer. Ina-upload mo ba sa Strava yan? Pinalo mo ba ako sa Strava? Yan, pagpapalo ba kita mamaya? Ano nga pa napili dito? Angel? Okay, foreigner guys, hindi ko naintindihan. Chat niya na lang ako. Ano pong bar type? Ordinary lang, no? Sa La Shopee. Ito ba yung tago 100 o 60? Mas mura yung sa akin guys. Nakabili ako sa Shopee, 60 pesos, kumuha ko ng 3. Para pag napunit, palit agad. Kasi pag binili mo sa bangkete, 150. Diba? Sa Shopee, 60 lang. Pag pumunta tayo sa sale, pwede mo na pabawasan yan para medyo gwapo. Diba? Magtira lang tayo siguro 2 spacer. Ayan, no? Para pasagad mo na. Lalaki ka pa naman eh. Lalaki pa naman. Yan. Tapos ang seatbelts niya guys, stock lang. Rock OTA 27.2. Tapos parehas kami ng saddle. Sa kanya naman ay Sir San Marco Tagalog. Ano po to? Sa Shopee rin, ano? Magkano sa Shopee yan? 5? Yan. Ang ganda. Tapos, ang crank niya, hindi pala. Tama, crank niya ay BP. BP means BP Cycling. Yan. So, doon mo in-order yan. Pina-shipping mo na lang. Magkano ang BP Cycling na crank? 1.5? 1.9. Mas mura yung Self B2. Mas maganda yun. Pag mag-upgrade ka ng crank, anong next na i-upgrade mo pala? Outboard. Na magkano ba ngayon yun? Scott Tapered? Ba't tayo mo mag-outboard? Bakit? Next time na, no? Okay. Tapos ang chain niya guys ay, ayan, focus natin. KMC Peanut. Okay naman yan. 2 years na rin yan. At napansin ko guys, meron siyang tensioner. Ayan, no? Pag nasira ka ba, marunong ka magayos? Napalatan ka na? Ayun, kung di pa pala, tuturuan sana natin eh. So yun lang guys, na-flex na natin lahat, ano? Magdidilim na, hanapin siya ng mama niya. Maraming salamat kay Angel, pati sa Pasha, appear tayo dyan. Kita kayo soon. At ito, may tropo na pakilala natin muna. Anong pangalan mo kapatid? Amos. Amos. Hindi sinipot guys, hindi sinipot ng kausap. At dito na po nagtatapos ang ating palabas. Maraming salamat mga kapatid. Kung nag-enjoy kayo at kung ikaw ay bagong bisita lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at click mo yung notification bell para updated ka sa mga bagong luto ng Kuya Tolis nyo. Again, pag mag-ride kayo, short or long distance, lagi magdadala ng patch kit. Nakalimutan ko sa akin kasi tiwala ko na hindi ako mapaplat. Ayun, na-plat ako 2 beses kaya yung 2 kong tube na gamit ko na. Mabuti na lang nandito si Angel. Thank you.